Salat lang kitang date na oras na Guys, continuous po sa tuyong pamanggihan. Sige na po, laugi na po. Duman sa likod, mayo pa pong nakatukaw. Ang primerong lamisa po, panuan ka po yan para ang malaw na grasya sa mga tuning sakramento ng kasal. So paano man po. Oh, yaw na po ang sa kuyang padiyo na aspiranting kagawan ba yung iba si Padigjen. Dago sinatabi pa ni. Oh, yan si Bro Herman. Sige na, dago sinapanita yung mansana dakulo pang ang bakante. Sa balyo, ikot na po kamo sa balyo. O si mga kagbabae po dyan, kung yaw na, halatalat lang kitang date na oras na panunahan sa tuyang lamisa. Po ang primerong lamisa. Ano po? Dahil po, pag konsentiyo na dahil mapanoan sa primerong lamisa. Gawa servintis, magtukaw po kung mayong ibang matukaw. Ano po? Okay na po. Salamat.